This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongousmixclub.listentomyradio.com. DJ Arky Remix. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa ating auditorium kay ating sugdan ang ating pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda way daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na kay masakot ta. Bayle lang wala gamuan. the public may dance. On the ones and twos, this is DJ Donoso. Donoso the third. The Tomorrow's Mix Club. DJ, bringing you the hits. Mix Club Radio FM, your number one choice. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Know you got the power to make me weak inside. Girl, you leave me restless, but it's okay. You are my survival. Now hear me say, DJ Arky Remix. every time I breathe, I take you in. My heart beats, yeah.
number one choice. Maybe I'm a drifter, maybe not. 'Cause I am known the safety of floating freely in your arms. I don't need another lifeline. It's not for me. It's only you can save me. So you see, REMIX. every time I breathe, I take you in. My heart beats again. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by your love. Baby, I can't help it. Keep me drowning in your love. Ang gwapo sa radyo, ang mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Lumangas Mix You Club. are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:57 na sa gabi. Sige ka, may dad nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome naman sa aton nga today's edition sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, tinungan naman kita maghataw-hataw, magkiay-kiay sa mga gabi. Today's July 2, 2024, ikaduwa nga adlaw sa bulan sang Hulyo. Okay, medyo manayanay ang aton nga adlaw subong, hindi man masyado mainit. Pero medyo nagaulan gamay, no. Sa city kay na daw ba baskog ang ulan. At least bisan paano medyo mabugnaw aton nga panahon subong adlaw. Okay, sa mga nagahimos-himos dira sa ilang mga panyapon, nakapanyapon na ka mo. Sa way pa nakapanyapon, syempre pwede na makaamat-amat. Kaya hindi mas manami nga nagapagutom. Labi na kung inahulat ka panghungitan sa imo nobya. Hindi ka mo magsalig sa nobya nyo kay base bayaan ka mo anytime. Wala ka mo gana magkaon. No? Kinalamang independent ka mo sa inyong kaugalingon, hindi sa ibang nga tao. So may mga nobya dira or mga nobya nyo. Samtang nobya nyo pa lang siya, hindi ka mo magsalig nga forever na siya. No? Ikadamos ang pwede nga matabo na sa iya, samtang wala pa ka mo makasal. Okay, sa mga suki natin sa bilog na Dumangas, sa over 45 yung mga barangays na naka-silent monitor, naka-muni-muni sa aton niya program. Okay, sa DMC Net Radio FM. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag siyempre ka po niya nag-isang mix master sa Dumangas, si DJ Vic Donoso III. A certified Panay Mix DJ and a proud member of the Dumangas Mix Club. Okay, member ako sa Panay Mix DJs, ang the largest remix maker group sa may Panay Island. Kag siyempre, ako man ang founder, kag organizer sa Dumangas Mix Club.
kag siyempre isang panay mixed DJs. Okay, sa mga mahilig mag-remix na ang maging ang program nga para gid sa inyo nga para makakiay-kiay kamo sa mga gabi. Samtang kamo medyo hindi pa makatulog, no? Ano nga napaligban nyo, hindi ka makatulog? Hindi pa namdom man ang inyong nobihan. Hindi pa napag-agahon sang iban, ah. Okay, so ang the best ng imuon para hindi ka pagbayaan sa imong nobya, no? Okay, so ang imuon mo ipakita mo lang imong kaayo sa isa ka babae, no? Kaya hindi ka mangin demanding, no? Ina isa sa mga makapa-turn off sa babae. Nga tama sa imo ka demanding, no? Mas manami pasunod-sunod ka na anay, ang tanan niya sala subton mo lang. Para sa uli kung sabton ka na or makasal na ka mo, amo na ang pagbalos mo ay animal maningalay. Ang buti na silingon nga samtang nagapamasyal pa lang ka mo, hindi kagin mapakita sang kalain sang buot sa iyan, no? Kag isa pagkabagay, hindi kagin mapakita nga daw problema ay ikaw. For example, permi ka lang wala kwarta. Do permi ka ginagutom. Oh, sino man nakalumabi nga babae ang masabat sa imo? Kung ano man ang inyo subong pagkatao, no, ipatabunan mo anay. Kag importante, ipakita mo gid ang imo nga kaayo, no. Hindi gid ani magpatulutunto. Patulutunto lang ugali sa uli, no. Pati joke lang. Basta mo lang ang imo nyo, pakita lang sa maayo nga binatasan, pabuot-buot, panis-anis, kag hindi kagid mga kig, ha? Amo ginahimuon nyo kung nagapamasyal pa lang mo. Okay, sa mga suki nato nakatutok sa ato sa Bacnalis ko na nakatutok sa ato, no, nakogi kayo na nakita si ang idol ko sa may Toronto, Canada nga si Jassel Cachopero nga owner sang Jazz Angel Disco Mobile dito sa may Leon, Iloilo nga vlogger man nga naga-vlog man. Salamat gid idol sa pagtamo sa akon ng Facebook Live. It's my honor gid nga ang nagatamo sa akon puro man mga popular, no. Bisan hindi popular naga-DJ subong. At least nagatanaw puro mga popular, no? At least bisan paano, I feel like a popular. Okay, salamat once again, Jassel Cachopero. Just enjoy your money sa may abroad, no? Dito naman si Ma'am v.53, ang retired teacher sang Balabag Elementary School nga nagapulupataway na subong, no? Baliagod Digibig. Okay, may gabi mo na sa imo, ma'am, no? Kag kumusta ang gabi mo da? Okay, taway na, no? Sana all taway. Sige, salamat ma'am sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Kag balik-balik lang, ah. DMC Net Radio FM and Party Mixes. Okay, raman si Jorly Lidonio dito sa may Mambusaw Kapis, no? Bali ang maulanon nga gabi, sir. Okay, sa amon dito sa Dumangas, medyo maulan-ulan man dito sa amon, no? Pero okay naman lang na at least bisan pa, no? Nakapahuway na kita sang tama, kainit sang summer. Nga kung madumduman naton, daw gina-practice na kita tanan nga magpa-impierno, diba? Perfect ito yung kainit, no? So subong at least medyo mabulubog na medyo masave na kita sa aton yung kuryente. Kaya hindi na masyado magamit sa kuryente para sa mga electric fan nato, no? Okay, salamat once again kay sa aton nga suking sa Mambusa si Jorly Lidonio. Kagaraman of course si James Romo Pirales all the way from Cagayan de Oro. Salamat gid, no? Salamat gid James. DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Okay, from Nobabilia Altar Pina de Vera, no? Absent siya Sir DJ Vic ato sa Palawan, may seminar. Ay na Palawan, ano ko saan pa sa Palawan? Ipasig may nakapuli. Base ng asawa na to sa pare ko ay. Sige. So kung makapuli ang managod na si mo. Okay, araman si cousin ko Romila Gisto sa may Mindanao, no? Salamat gid sa pagtama kas. Basta may pa-shoutout ka na isin lang sa aton nga comment section. Okay, so libre ato shoutout. Just drop it on our comment section. Kag anytime, siyempre basahan ko na. May mga celebrations like kasal bunyag, birthdays, mga anniversary, mga fiesta. Okay, kag kung ano pa ang mga celebration nga gusto nyo ipabalo sa bilog ng kalibutan, nga nag-enjoy ka mo sa mga celebration. Kag base gusto nyo, siyempre i-announce nga may nobya na ka mo. Hindi man siyempre malawag, no? Okay, from cousin Romila Gisto, hi insan, ari naman ko, good eve po. Okay, wala yung problema. Happy birthday sa cousin ko diri sa Cotabato City, si Mirian Herida Fasoy. Okay, once again, so happy birthday kay Herida Fasoy sa iyang birthday subong adlaw. Okay, thanks kid insan. Ano ka cousin Romila, Bisaya or Ilonggo, na? So, Bisaya ang imo pangambal.
Okay, once again, so happy birthday to Miriam Hirida Fasoy, dala sa may Cotabato City. Okay, from, of course, from cousin Romila Gisto. Okay, once again, so wishing you all the best on your birthday. Good health, more blessings, and more birthdays to come. Okay? So, pangamuyuan nyo gid nga may birthday naman kamo. So, another New Year's inyong kabuhi. Bisa nagadugang ang edad. Ang iba niya nagapanghay-hay. Nagdugang naman edad ko. Hindi ka mamanghay-hay. Kaya wala nagadugang ang edad. Amo na nagauntay sa mga cemetery na. So kung magdugang edad nyo, is a blessing ang ginahatag ni Lord sa inyo na. Okay, si Jojo Figuro, shout out sa GCBO, The Guardians Dumagat Chapter sang Dumangas. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga sa GCBO, Guardians Dumagat Chapter sang Dumangas from Jojo Figuro. Okay, naman si Kagawad RC Rolling Lasa. Nagatama sa atong Facebook Live. Salamat kagawad sa pagtama. Ay pagkikita makita ay no? Okay, for the meantime, sa kanalis ko na nakatutok sa akon, kag nag-donate sila reaction sa akon ng Facebook Live, dabi pero ako mag-present sa akon mga dance remixes. Okay, nag-isito, James Thomas Perales all the way from Cagayan de Oro. Salamat din sa pag-donate sa mga heart. Also, si Kagawad RC Rolling Lasa sa may barangay Banagit Tumanga. Salamat din Kagawad sa pag-donate sa reaction. Also, si Paring Pidi Fiesta sa may barangay Bakong Dumangas. Si Babili Altarpina de Vera sa may barangay Hardin Dumangas. Si Larry Jan Donoso sa may City ng Aluyan barangay sa Pau Dumangas. Also, si Jubin Sevilla de Sicon sa may barangay Managit Dumangas. Of course, si Louie Lano, si Maria Bidigas Derla, Jojo Figuro. Okay, si Cousin Nilida Dipita Halandari sa may Mindanao, si Cousin Romila Giesta sa may Cotabato. Of course, si Sir Francis Wilmar Villazana sa may sa may White Elementary School sa may District of Dingle. Kag siyempre, congrats sa imong gali, sir. Nakita ko nga daw na-promote ka nga Master Teacher 2. Okay, big congrats sa imo, Sir Francis Wilmar Villazana. Isa ko mga friend, no? Isa ka artist dira, no? Isang arap ako sa world sa mga artist. Kagrupo ko sa mga artist. Okay, of course, si Ma'am Vit de Monteverde, si Raquel Pukid Donoso, si Romeo Melgar Sali sa may, siyempre, Talisay City. Then si Jackie Price sa may Agkuyawan Pulo, barangay Agkuyawan Pulo, Barotak Nibo, Iloilo. Of course, regards lang kay darling mo, Alex Dikinia. Okay? Of course, si Jurley Lidonio, salamat mo sa pagtama. Okay, ang sikat mga remix maker sa Western Visayas, sa si DJ Cedric Amar. Para sa itong Facebook Live, salamat gid. Pa-shoutout sir sa EcoPrint Digital Printing Services. Okay, din nga yung location niya si Cedric Amar. Or anong ginapang print niya? Nagapang print ka mga tarpaulin, mga paperworks, mga stickers, mga decals. Okay, just post lang para mabasa natin. Kas pag-greet sa umagad ko, birthday man niya subong si Argeline Siles. Okay, to Argeline Siles. Okay, happy birthday sa imo from your loving, okay? Ano ganyan panawag sa balae? Ugangan, no? Okay, Nilida Dipita Halandone. Salamat ka sa pagtamo kapag pag-participate. Okay, so hamaling Gagawad RC Rolling Lasa. Sir, good PM sa no kaya ma-promote. Dugay na ako na-promote mo. Karon ako sa punta, galing kay Sulugon man Japon. Wala na ko chance mag supervisor kay ti daw love ta magwakal sa kabataan. Importante nga okay lang Japon na. Okay, Real Street Barangay Malunang Zaraga sir, onan lang sang Zaraga Police Station tapos kilid sang Rusi location ang shop namon. Okay, so basi gusto niyo magpa-obra, nagpang-print kami sa mga tarpaulin, stickers, t-shirt kag madamo pa nga iban. Okay, mga sublimation. Okay, kadto lang mo sa EcoPrint Digital. Through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Mangas Mix Club DJ. Bringing you the hit. Okay, gabi yung duty mo gali.
Okay, last size pa lang sa aga dito sa Canada, no, sir? Happy birthday lang gali sa inablos ko nga si Alexandra Kindosilidad. Okay, so happy birthday. Okay, sa kay Alexandra Kindosilidad, of course, from Jubin Tatsado. Sa imo nga siyempre nga mabuot, kagwapo nga tito. So, ang imo ko nung regalo, coming na. Coming na, ginapaputos pa lang. Okay, from Cousin Romila Gisto, Insan, Bisaya, kag Ilonggo. Shoutout sa tanan tang mga cousins sa Insan. Imusta na kamo tanan. Unta mag-reunion ta di Pita family para makita tanan. Okay, planuhan ta reunion lapit man na sa buong maglibot-libog sa bilog ng Pilipinas, no? Eroplano man na nakatapat or barko or ruro. Makinita ay kita sina, no? Okay, salamat man sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Of course, si Paring Noy Pidipesta, salamat sa pag-share sa ako ng Facebook Live. Also, si Kagawad Rolin Dinglasa, salamat sa pag-share. Salamat man sa pag-share Nuba Villa Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardin, Dumangas. Salamat man to James Romo Perales sa pag-share sa akong Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas Kakun. Then salamat man kay Jasel Kachopero sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay naman si Alvin Pisolante or si Matrix ang R7 Philippines sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtama. Good PM landa bro. Okay bro, salamat man kag enjoy sa pagpulupan yapon. Samtang sound trip. Okay, so night shift ko na si Jubin Tatsado. Sige, so tulog-tulog anay Tapos pulo pangapi pamahaw, pwede na tulog-tulog. Kag sound trip. DMC Net Radio FM. DMC Net Radio FM and Party Mixes. The mix of DJ St. John. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay naman sa ating Facebook Live, ang akon pa rin tidra sa may lawanan tiki. Akon nga kapangalan, kapiliado. Siyempre, parehas kami ng mabuot nga duwa. Si Bikoy, bata ni Maling, salamat gid sa pagtamwa, no? Happy evening, DJ Vic. More power and God bless. Okay, maulan ng gabi sa probinsya Antique. Sa mga gusto sa affordable and quality full sublimation, t-shirt, please try nyo sa Dr. V
full sublimation located at Lawan, Antique. Okay, repeat sa mga ka-promotion. Nasa gusto mag-try sang swabing full sublimation. Kag very affordable, no? Wala problema kung nari ka mo sa Iloilo. Pwede na siya ma-deliver, no? Pwede na mapadala sa mga ano ganang mga pwede na padalaan. Basta pwede mo padala sa LBC or ibang padala, no? Just contact lang si Bicoy Bata ni Maling. Okay, of course, para sa Dr. V is full sublimation. Okay, para nga matry nyo man kung ano kanami kag good quality kag siyempre barato. Okay, salamat gid sa pagtama sa akong Facebook Live. DMC Radio FM and Party Mixes. Radio FM and Party Mixes. DJ Boom Boom Remix. Masaot taya. Oo, nagani. I stop thinking about you, but my heart keeps falling in love with you. Okay, si Julie Rose Dumagin Habaw is watching our Facebook Live. Dito sa may barangay Talusan, Dumangas. Salamat gid Julie Rose Dumagin Habaw sa pagtamwa. Musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. Okay, so birthday guys subong ni okay ni Julie Rose Dumagin Habaw. Birthday mo gid man. Okay, nakita ko sa mga Facebook Live. So happy birthday sa imo.
Okay, wishing you all the best on your birthday. Of course, more birthdays to come. My friends tell you to love me too. Okay, more blessings and good health. So once again, so happy birthday to Julie Rose Dumagin Habaw dala sa may Barangay Talosan ng Mangas. Di ko na pala tatanik kayo na kung din ang birthday ko da, no? Nga subong ko lang nakita man. My heart keeps Sige lang, wala problema. in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you, with you, with you, with you. My heart keeps falling in love with you. Eto na! Ang musikang sa'yo'y magpapasaya dahil nandito na si DJ. My heart keeps falling in love with you. DJ Crossfire. DMC Radio FM and Party Mixes. Okay, birthday masabaw ni Warren Di Tablan dala sa may Lakturan na Damanga. So happy birthday sa imo. Of course from DMC Net Radio FM. DMC Radio FM and Party Mixes. Nagpasaling ka nga palagaw ako. Galigin tundo mo ako. Itundo mo ako. Ay, lamukin pala ako. Ngagin tundo mo ako. Nagpasaling ka nga palagaw ako. Galigin tundo mo ako. Itundo mo ako.
Okay, para guys sa mga nagapangtunto. Okay, this song entitled Gintunto Mo Ako. Kanami lang isang feeling nga ginatunto, no? O kanami isang feeling nga nagapangtunto. Pero sa ginatunto, siyempre malaking ang feeling na. So sa bagay, sa kalibutan, doon mo lang kaklase ang tao, manog tunto kag tuluntuhon. Kaya siyempre wala sang tuluntuhon, oy wala sang manog tunto. Pag wala sang tuluntuhon. So isip-isip muna na. Okay, si Putian yung ngalan, no? So, watching our Facebook Live. Also si Mercedes. Oh, grabe mga ngalan yun, no? Laka-laka. Putian. Also si Mercedes. Okay, unique, no? Okay, Mercedes Batuigas. Anong ganipilido mo sa bong? Okay, sa akong estudyante before sa may sapaw, no? Salamat sa pagtamwa. Okay, share lang sa ako ng Facebook Live para medyo dama makita. Your number one choice.
on #1 Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! DJ Dance Remix. Boom, shakalaka, what the people them want. Woman them a flex and a man them a chant. Got the 60s, now the time to come back. Drop for your bell bottom, black, lit and fat. Boom, shakalaka, good boy. Tell them now. Wine your body, wiggle your belly. Dip and go down in a new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock in the new style. Around, I you feel like it. I you feel when it show. I do the boom shakalaka, keep the dance all full. I do the boom shakalaka, that the brand new style. Wicked, steady, wicked, cha-cha, no, say big wild. Ragamuffin style, I feel the discipline child. And go down and cat it well versatile. You can move to your waist, move to your back. Wine and go down and do the shakalaka lad. Get in the groove, cause you are the top notch. Bubble and a wine, girl, right on the top. You wine your body, wiggle your belly. Tip and go down in a new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock at the new style. Around and you pyramid up, are you fit to me show? I do the boom shakalaka, do the dance all alone. Girl on the left hand, she truly designed. Watch she bubble and I watch how she whine. Back she front, she a move she waistline. Me tell a boy say that the girl say she mine. Mine she mine, can we rock it in a time? Everybody join in when she give you this sign. We move your body, wiggle your belly. Tip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock at the new style. Around and you feel like it up. Are you feel find it out? I do the brand new style. I do the dance all full. We see the English gal I do the boom shakalaka. The American gal I do the boom shakalaka. We see the Indian bossy do the boom shakalaka. And the Yardi gal I do the boom shakalaka. We see the Japanese them I do the boom shakalaka. And the German gal I do the boom shakalaka. And if you wind the body, wiggle your belly. Tip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock at the new style. Around and the pyramid up, and the feature me show. I do the boom shakalaka, do the dance all full. DJ Dance Remix. Find your body, wiggle your belly. Tip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock at the new style. Around and you feel like it up. I you feel find it out. I do the boom shakalaka, do the dance all full. Put your hands in the air like you just don't care. Ragamuffin the boat, so you better be aware. North and the south, everybody everywhere. Flex out, shock out, and the vibes in the air. Bubble and a wine, that the gal a draw near. Everybody sing out when the DJ say. Wine your body, wiggle your belly. Tip and go down in a the new style. Wine and go up, wine and go down. Bubble and a rock at the new style. Around and you feel like it too. I do the grind it out. I do the boom shakalaka, do the dance all full. Eyes, you can draw the blinds. My heart shackled down, bound to your bed. Can you stay a while? Keep me by your side. Fill my scattered heart, fix me, I said. We can lay here underneath the real
smoke. We can lay here underneath the river if you stay, if you stay. We could sleep here underneath the river if you stay, if you stay. We could go home. We could go home, down below, low, low. Nobody knows where we will go, down below, low, low.
mean? Hey yo, this Ja Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this is B2K. Hey, this is Ashanti. What up, this is Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Filipina, nga isang morena, pwede ring mistisa na kapag
ang iyong mga mata. Kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong okay, gandang pagmasdan ang iyong mga mata. Kumikinang-kinang, di ko maintindihan ang iyong mga tingin. Labis ang mga ningning, ngunit ay bumaba pala ang talakay. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo nakakailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig, at kung di consider magtiwala ka, o agad ang pusot na niwala na ikaw lang ang siyang ibibig. Ikaw lang ang It's DJ Arky in the mix. ang iyong sa iyong paglalambing, ako ay nahulog din. Di ko alam kung ano ang gagawin, di ko alam kung saan titingin. Halika sa lapit, tingin natin, di akalain mahulog ka sa'kin. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo nakakailangan pa magtanong ng paulit-ulit. Ikaw lang ang iniibig, at kung di consider magtiwala ka, o agad ang pusot na niwala na ikaw lang ang siyang ibibig. Ikaw lang ang iibigin ang iyong Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.umangasmixclub.listentomyradio.com.
DJ Gibbs.
Yo, what's up? This is Sean Paul. It's Lil Jon to me, side boy. Hey, what's up, y'all? It's P. Diddy. Yeah, what's up with it? This your boy Chingy. Hi, this is Usher, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hit. Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:30 in the evening. Okay, once again, sagit ka mga nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Kumusta ito ng gabi? Kumusta ito ng panyapon? Okay, swabing ato ng panyapon. Sa mga nagtagay-tagay dira, medyo gabi na, no? So, may curfew sa ato ng mga barangay. So, time na nato nga magpuli para nga hindi ka mo mapahamak. Medyo madanlog sa mga atong adalan, no? So hindi gid magpagustoy labi na gid sa nagasakay sa ilang mga metal horses, no? Okay, so halong-halong gid kag pwede na kamatamat sa puli kay 9:30 na sa gabi. Okay, sa mga hindi pa dra makatulog, no, sa gusto gid magataw-hataw sa mga gabi. Hasta kita sa buong alas 10 sa gabi pag kiay sa atong mga exclusive mga dance remixes. Okay, dito naman sa the one and only Dance Mix channel dito sa Dabagas. Inang DMC Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa mga sukin natin dira sa may Bakay Housing, no, ara dira si Franklin Julio Sambilia sa may Block 35, Lot 6. Okay, kag siyempre na siya nagapangkayo man sang mga guba nga mga sun fan, washing machine, kagiman pa nga mga appliances sa inyong mga balay. Magkatula sa Block 35, Lot 6 sa may Bakay Housing. Kagala man siyempre si Mary Grace de Binagracia de Luso. Also si Shirley Abordo Discotido. Para man si Alter Prudente. Kag si Permar Calisa sa may Block 29. Kag si Parico Juna Vasquez sa may Block 21. Okay, sa mga grupo natin sa DURC Dumangas United Radio Communicators nga nag-silent monitor nga muni-muni. Saman ka may dad nga evening sa inyo tanan, ilabi na kay Wizard 20, kay Virgo 30 Paring Pinya, also kay Blackjack. Then si Paring Nepi de Piasta, si Nining Morina Barolo de Aros, also kay Axis Kagumigad sa may barangay Manakit Dumangas. Then si Starlight Mariposa, kag si Pris Namon Kagawad Jack Sparrow, also si Black Panther, si Balangaw, si Campo Boy, si Pitbull, kag siyempre iban pang mga members ng Dumangas United Radio Communicators. Kag sa mga grupo manamon sa may All-Star Riders sa Dumangas, no, sa dira si Bro Richard Manyapaw, also si Silky, si Shin, si Pau kag si Stidler, of course si Bro namon Chris Binabista na daw wala na nakaparamdam, si Bro namon Rapi Salis na may barangay Lakturan Dumangas. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, acknowledge ka nag-donate silang reactions nga medyo wala ko pa nabasa sa mga gabi na. So nagdugang sa atong reaction, nag-click sa reaction si Vani Montero. Ako na estudyante before na ito na sa may Metro Manila, medyo big time na. Salamat din sa pag-click sang heart kapag share sa ako niya Facebook Live. Also si Jubin Sevilla Disikon sa may barangay Managit Dumangas. Then si Romel Drilon Galas sa may barangay Talosan Dumangas. Also si DJ Rex Langrio na sa may Kalinog Iloilo. Salamat sa pag-click sang heart. Then si Kings Jason de la Cruz dala sa may Negros Occidental. Salamat man kay Leo Alviso sa pag-share sa imong heart reaction sa akong Facebook Live. Also kay ihado ko Bonbon Tatsado sa may Japan. No? Salamat din sa pag-support. Also kay August Fernandez Dinila na nag-share sa iyong heart. Salamat gid. Also kay Phoebe Andrada. Okay, so far daw mo na nagdugang sa akon nga mga reactor sa akon nga Facebook Live. Okay, salamat gid. Okay, si August Fernandez Dinila si Black Mamba. Okay, nakalaki mga profile. Hindi ko makita ang content sa imong account sa Facebook. Anyway, salamat gid sa pag-share sa imong reaction sa akon nga Facebook Live. Okay, sa mga nag-share sa akon nga Facebook Live, salamat kay once again kay Vani Montero.
Also kay Bikoy Bata ni Maling, si kay Alvin Pistolante. Also kay Jubin Tachado, kay Kasin Coromila Gisto, kay Paring Nepili Pesta. Also kay Kagawad RC Rolling Lasa. Also kay Nova Billy Altar Piña de Vera, kay James Romo Pirales, kay Just Jasel Cachopero sa may Toronto, Canada. Salamat. Baru kenalannya so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita berompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story yang mordoi di meja. Jujur penyakit paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma konang di rencana. Macam model ini memang pacar tak ragu dah. Kita nih manusia, bukan ATM saya. Bukan ATM saya. Memang fajar sekali. Masaot kaya. Oo na gani. ATM saya. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Baru kenalannya so bikin bagilah. Tiap malam berjalan kita berompetnya rata dunia. Masa anak ada modal, asal gaya pasang story yang mordoi di meja. Jujur penyakit paling tak ada obat. Sifat-sifat macam ini harus injang dalam muka. Otak cuma konong di rencana. Macam model ini memang pacar tak ragu dah. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Fajar sekali. Memang fajar sekali. Memang fajar sekali.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. DJ bringing you the hits. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Radio FM Dance Party Mixes. Yoli Kaka. Dramolet Kit. Memang kita salah rola. Kita salah rola. This is the mix of DJ Roulette. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Mas sweet na yan. DJ Roel is back. Trapped in this fairy tale.
Simos-simos na sa iyang pagtulog, no? So, pwede na makatulog-tulog ang wala man na maginapulawan, no? Kasi na wala ka mo na maginakupan, pwede na makatulog. Kinanglanon na ito magtulog sa inchakto, no? Kahit ang pagtulog amo na siyang time nga makapuway man aton nga utok, no? So, one thing, mangin healthy kita. Paagi sa pagtulog sa inchakto, maliban sa pagkaon sa inchakto, pag-exercise kag siyempre sa pagtulog sa inchakto para makapuhay man ato mga brain cells kag maka-generate ang mga cells nato nga nagkalago ba. Okay? So hindi ka mo sali sa pulaw, ilabi na sa mga magpulaw sa mga sala nga tao. Okay, may mga tao yang mahilig mangtunto, mahilig magpasalig, mahilig maghampang sang tagipuson sang iban, no? So kung naman ang ubran mo, ang hambal nila kuno or ang matabo na si imo, siyempre pwede ka makarma. Makarma. Tanda natin nga ang karma ay parang pelikula. Kung hindi man siya now showing, malamang coming soon. So never gid nga mang tunto kita sa aton nga isa ka pariyo. Kung may anak mo na mga utang, no, kag daw hindi ka mo kabayad, siyempre mangampo, no. Mapakigluoy nga hindi ka kabayad, pero inang palagyuhan mo, pati daw hindi man naman hami, ang pinakamalain pagid ko mang tunto ka sa parehas mo. Okay, so once again, thank you so much again. Kita boss now. Good night everyone. God bless. And have a blessed Tuesday evening. Okay, hindi malipat mag-pray. Hindi malipat magpiyong sa inyong mga mata. Wait po ka mo DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili o gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gid ang katambok. Kag akon mga kanding ho. Birthday gid katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala aton electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16. Hey, this is Brandy. Hi, this is Christina Aguilera, and you're listening to DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the